Uh -huh. Guys, ito nga po sa inyo At sa Hello mga kaaksi and welcome back to my channel. So sa video na ito ay tuturuan ko naman kayo kung paano ba bumili ng Ethereum para may panggaspi kayo sa Metamask. So before we start, please don't forget to like and subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel. So first step guys, syempre dapat nakalagi na tayo sa ating Binance account. So click mo lang yung wallet, then choose yung P2P. Ayan. So, wait lang natin. Naglo-loading. So, yan yung P2P. Then, click lang natin yung show para makita natin yung balance. Then, click mo yung buy USDT. Ayan. So, ayan, dito nyo makikita guys yung mga seller ng USDT. Ayan, may mga uh, limit sila kung magkano yung pwede nating bilhin. So, dito piliin lang natin guys kung saan nagre-range yung bibili nating USDT. So ayan, search lang tayo kung saan dito yung may pasok sa budget. Ayan, so dito tayo sa uh, 60,000 to 378,000. So ayan, then lagay lang natin dito yung amount na bibili natin. So worth 71,000. Then click mo na yung buy USDT. Yan. So, once na-click mo na yung buy USDT, so yan, automatic may lalabas na chatroom kung saan pwede mo kontakin yung seller. So, ayan, since bibili tayo ng USDT, magsisend lang tayo ng proof of payment sa kanya once paid na. So, yan yung details. So, dapat yan tayo magsisend ng payment. So, once na-send yun na yung proof of payment, ayan, uh, chat mo na din siya. Then, click mo na yung transferred next. Yan then click mo na yung confirm so once na click mo na yan, confirm ayan, so pwede niya nang i-release yung uh, binibili nating USDT so ayan, wait na lang natin yung reply kung pumasok na sa ating account yung binibili nating USDT so eh, once nakita nyo na yung notification na ganyan so meaning pumasok na sa account nyo yung nabili nyo yung USDT so para makita sa account natin kung pumasok na yan click mo lang ulit yung wallet Ayan. Tapos, click mo yung P2P. Ayan. Pag na na natin yung P2P, ayan, check natin kung pumasok. So, i-click mo lang yung show. Ayan. So, ayun guys, meron tayo 1,409 USDT. So, once pumasok na sa P2P guys, yung amount of USDT, ita-transfer naman natin yan guys sa uh fiat and spot so click mo lang yung transfer so once click mo na yung transfer dapat ayan lalabas p2p to fiat and spot then ang coins is usdt ayan then click mo lang yung max then confirm so ayan successfully transferred na so check natin sa fiat and spot kung pumasok na siya ayan so ayan na na natin ang usdt So, click mo na yung uh, trade, then click yung advance. Okay. So, dito guys, sa trading is click lang natin yan, then uh, search lang natin yung Ethereum to USDT. Ayan, search mo lang yung Ethereum. So, ayan. So, since bibili tayo, dyan lang tayo sa limit. And then, i-max natin. So, ayan, dito sa price, edit lang natin kung magkano natin siya gusto bilin to guys, yung price nya. So, paiba-iba yan. i check nyo lang kung magkano nyo siya gustong bilhin. So, ayan. So, ilahat na natin. Then, click mo na yung buy Ethereum. So, ayan, successful na ang pagbili natin. So, uh, scroll down lang natin para makita natin guys yung transaction. So, ayan. So, kung makita nyo guys na nasa open order pa rin sya, meaning hindi pa tayo pumapasok dun sa amount na uh, sinet natin. Ayan. So, check natin kung magkano na yung price. Ayan. Tingnan natin kung pumasok na siya sa amount. Ayun. So, nawala na siya sa my open order. Dito na siya sa my order history. So, meaning, ayan. Uh, successful na tayong nakabili ng Ethereum. So, dito mo makikita guys, yung amount na nabili natin. So, once okay na, back to wallet. Then, click mo lang yung uh, fiat and spot. Ayan. Ayan. So, click na natin yung show. Then, ayan. Pumasok na guys yung pili nating Ethereum from trading. So, after nyan, click na natin yung withdraw. Ayan. Okay. Then, click lang natin yung sa may address guys. Is lang dito yung address ng ating Metamask. So, i-click mo lang yung account para makapi yung address. Tapos, i-paste natin dito. Ayan. So, dito sa network, guys, always pipiliin natin is yung ETH or yung ERC, Ethereum ERC20. Then, click yung Max. Since lahat naman is itatransfer natin sa ating Metamask. So, ayan, yung fee naman from Binance to Metamask is 0.0036 ETH. Kung okay na kayo dyan, click na yung Withdraw. Ayan. Then, click mo lang i-check. Then, Confirm. Ayan, then click lang yung continue. So dito guys, di dati ng verification code sa cellphone at sa ating email. So yan, click mo lang yung get code. Then after nyan, i-type mo lang yung code na sinend sa'yo. Then once okay na, i-click mo na yung submit. Ayan. So ayan, withdrawal request submitted na. So x na lang natin to or click complete. So kung makikita nyo dito sa recent withdrawal, is processing na siya. Wait nyo na lang yan guys, mga 3 to 5 minutes or minsan 10 minutes bago siya pumasok sa ating metamask. So habang ininday nyo guys, is pwede nyo i-refresh tong site para makita yung number of confirmation. So ayan, over 12 yan. So wait na lang natin mag, over 12 complete. and complete. Ayan, complete na. Check na lang natin sa metamask kung pumasok na. So ayan, kung makita nyo, ayan, pumasok na siya. So ganun lang guys, kadali bumili ng Ethereum dito sa Binance. So yun lang guys, thank you for watching at sana po ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Please don't forget to like, comment, and subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel.